Oh, oh, oh. Oh, sige. Sige. Lalaki. Hello guys, kumusta kayo? Dahil nag-viral po yung video natin na pagkain ng palaka na bullfrog. Ayun, gagawan namin ng part 2 kasi maraming nagre-request kung paano ito lutuin, paano ito linisan. Ngunit maselan ang paglilinis nito guys. Kung hindi mo kaya, wag mo na lang gawin kasi baka ikamatay mo pa. Ayun, kasama ko si Boss Andy. Siya yung partidor ng mga bullfrog. Expert yan guys sa pagtanggal ng mga ugat, pagtanggal ng poison ng palaka. So abangan nyo guys, huhuli kami ng palaka ngayon dito sa may tabing ilog. Ayan na po guys, yung kasamang Andy, dala-dala yung sako, wala pang laman yan. Hahanap muna kami ng bullfrog. Oh, Danjini, Danjini! Nakaapoy kan sa katumilaw ah. 1-0. Kanala, ingat tumili. Oh, legit tayo! So, sampai nakapagkakil eh. Sir, ang lagi guys! Dalawa! Jai, kita ka Jabahir. Narigat tayo sa apol dalal daw. Jai! Tari! Oh! Ay! No, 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 no. Diri! Uy! Dita! Dita! Ganon lang kasimple guys ang paghuli. Dapat takmain mong mabilis. Oh! Tumutunog ba? Oh! Ay, talaga. Ado tikarang na dito. Tingin pa tayo rito. Tapos pukpukin mo lang yung mga bato. Lalabas na yan. Oh! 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 Tingnan mo! Oh! Naala ka! Ah! Sarap! Woo! Yummy! Mahirap maghuli! Pero tsaga-tsaga lang po. Ayun pa oh! Oh! Tingnan mo oh! Oh! Madilaw! Kapag ganitong madilaw, oh, tumutunog pa. Pag may nilaw-nilaw, masarap to guys. Yan na po guys yung nahuli namin. Kalahating sako na. So hanap pa kami. Oh, dun oh. Dun. Ay! Ay! Wala, mahina pala eh. Di nakikita oh. Ay! Medyo ano? Mahanap pa tayo dito sa may banda dito. Tingin ko na. Ang dami dito sa may tubig oh. Sige, takpa. Oh, oh, oh. Oh, sige. Sige. Oh, lalaki. Walang hiya. Oh, meron pa. Lagay mo na sako. Dito pa oh. Oh, takbo ka pa. Oh. Oh. Yeah. Patay ka ngayon, ulam ka mamaya. Oh. Grabe, ang dami. Guys, oh. Oh, tingnan nyo. Madami. Oh, halos ito na lahat yung nakuha namin, no? Pagod pala maghuli. The best pala maghuli si ano? Andy. So yun guys, lilinisan na natin. Pupunta na tayo sa may ilog. Yan yung killer ng palaka guys na bullfrog. May itak pa. Bagong hasa pa yan. Ingat lang, ingat. Baka madulas. Mabigat yan eh. Halos 2 kilo yata yan. Paalala lang guys, iwasang lumabas yung katas sa may kasi kapag ito'y tumama sa mata, ikaw ay mabubulag. Heto guys ang proseso ng pagkatay ng bullfrog. Tanggalin mo ang lahat ng laman, ganun din ang mga paa. At kailangang matalas na matalas ang iyong itak para agad itong mabiyak.
So yan guys, ito na po yung paglilinis ng palaka na request nyo. Kung paano po linisan. Maselan guys itong paglilinis na ito kasi may tatanggalin ka pang mga ugat. Yan. Tingnan nyo guys ng mabuti. Yan yung tinatanggal na ugat. Saka yung sa may ihian, kailangan tanggalin rin. Oh, kasi mapanghi. Yan yung mapanghi. Tapos may ugat din dyan na bubunutin. Yan. Maselan guys ang paglilinis nito. Kung ayaw mo at hindi mo kaya at hindi ka expert, wag mo na lang gayahin. Wag ka na lang mag-ulam, kami na lang. So yan po, malinis na. Iluluto na lang po mamaya. Sobrang expert talaga si Boss Andy sa paglinis ng ganito, pero tulungan ko na siya para mabilis matapos. Heto na po guys yung nalinisan na palaka. Mga ilang kilo kaya yung tansya mo dyan, Brad? Wala lang siguro to, Brad. Isang kalahati po ba? Oh, ang dami no? Shout out po pala yung sakong ginamit namin. So, New Hope Feed. Hag free starter. Salamat sa sako. So ito naman yung pinagbalatan namin guys. Inipon namin tapos ililibing namin ito sa may lupa para hindi mangamoy kapag bumaho. So yan guys, humahanap na kami ng libingan ng mga palaka. Dito na. Sa may banda rito. Yan. Para hindi mangamoy. Kasi napakasama naman pag pag kinalat-kalat na lang namin dyan. Yan, malalim na yan, pwede mo nang ilagay yan. At ito na ang pinakahantay nating lahat. Oras na ng pagluluto. Pakuluan muna ang bullfrog. Takpan. Halu-haluin. Ilipat ito sa strainer para matanggal yung tubig. At ito na ang ating mga gagamiting sangkap para sa bullfrog. Ilagay ang mantika na nasa Cobra. Shout out Cobra Energy Drink. Ilagay ang bawang. Haluin. Isunod ang sili. Ganon din ang sibuyas. Ibuhos na natin ang bullfrog. Ayan, napakarami. Ating ilagay ang magic syrup. Isunod naman natin ang paminta. Ganon din ang Ajinomoto Vetsin. Natural sukang paumbong. At toyo, the best. Toyo, parang yung asawa mong tinotoyo. Ayun, luto na siya. Takpan. Amoy pa lang, ulam na. Kakain na. Ayun, ang dami ng kinakain ni Ronald Vlog. Ang sarap-sarap kumain guys, kaya halika na, kain tayo. Kung gusto mo ng bullfrog, ang sarap-sarap. Pero si Boss Andy, ginagawa niya lang na pulutan. Gusto niyang mag Red Horse, beer at ang pulutan niyang bullfrog.